Unsa man eh? Kalayo ganyan ako wala dira. Di mo tug. Di ba, wala na letter yung United na maistanan di ay. Sunstorm na yun. Lag. Laki yung blue ward. Request ang group, wala ko tagaan mo. Gaya mo tug pa. Tagalog ka yellow. Yellow lang, yellow. Kali. Sa blue lang. Hindi naman wala ko. Victor. Sa mid ng yellow kid. Ha? Dapat sa mid ng yellow. Awa na dira. Rawa. Gusto mo kay kinahanglan mo ko nag-ward ambition sa mid yun. Ako dili. Mata ayan. Victory dugay. Kamaw man ang. No. Eh killing blade abun man. Victory legend eh. Hindi na. Wala ka tanan. Nice one. Mas pa na kayo na initiate. Ali di ali tap di ay mid. Dili wala. Rawa. Di na kaya. Ayan lagi na. Pipi ko. Ay pag-ali ba? Okay lang word. Yan skin. Ngali na, bili na. Tanikid. Hindi kaya. Rawa. Help me, motherfucker. Tapos lang. Ulit, substan. Ow! Hindi, tulog sa tapo siya. Ayun ayun. Kaya sabi ko, palibig ko. Palibig ko, ikaw. Wala ka boy, ako tuloy. Pagkakado. Yung, host naman ng Chris. Pero malong Rubik dia. Tira na. Asa ko kaya sabi wala ko dira. Diba, abit ano niya eh. Sama siya dito. Awa ba? Haha. Wala ka pitang dagger oh. Tulo sa ta. Nice. Full. Hawa na hala. Gilang dagan lang. Dagan lang. Ay nakiuli ko dira. Ko kumangka nakatay ra na. Bagana. Full piece. Bagana. Push lang daw. Think like Rubik. Yawa, lager ng patch, animal. Go buy some more Rubik. Sige bin. Oh, sige duwi na. Oy. Kawat ko sa bro eh. Ilabi ako ni mo. Wala kayawa ba Wala oy? mo lagi na. Yawa. Sabi mo control grips tawato na bro. Gaya makakawat sa Rubik eh. Ingat. Patay ka. Uy, sa'yo mamatay ko. Uy, adventure. Kami sige dayo. Basta ko, El! Uy! Tanaw ba? Ano man yung buwa? Huwag ka lang Kasi makatipi ali, nakakagagay. Ah. Wala pa. Tingog-tingog din ako ng siglo. Yaya eh. Kuha ko na stock. Nais, sige, nais. Yali, awa, uy, sama na siya. Stand. Uy! Ilang? Sige, gituin. Kasi guys, wave sa Stand. Tago pa diyan. Stand, uy, awa, tawanan eh. Pangina utak. Sabi niya gulang itong Pangyawa. Oh, ano ba? Puro kayo. Pangyawa. Yawa, ano ba? Ang hila na rin sa kontra. Na, balidas na kayong kuhan. Whatever, balance. Balik tayo
Nakay Dawin. Nakay Dagger. Wala pa. 7 seconds pa akong duwin. Gawa ka din kayo, oy. Disney din kayo, oy. Regin good. Umaga, ward pero may ayaw. Wala, eh. Sige, sige. Hindi ko yung Tagda ko, tagda ko! Ay, gawa. Ano yan? Sige, nalawa ka din, nalawa. Pagdiwan pa lang yung game. Buksan na siya. Uy, ito siya. Una, gawa. Dito na. Wait na. Uy, ano? Ikaw una. Ano siya, headset kit? Kita ka sa live, eh. Uy, ang pag-type pa. Uy, Tama ka, Una, basta tag lang mo. Wait lang. Sige lang. Kailangan Oo. ano? Pumunta ninyo. Tanaw. Dili. Wala ko dira. Wala ko dira. Parang mo na. Yang itong kinazone. Hawa na, hawa na, Sorry, hawa na, boy. lagay na. Gagal ang dito. Sila yung word, fucking word. Malong ng PC. Yawa. Stani na lang, stani na lang. Huwag na po PTP dala eh. Oh, na. Listener na ni mo raw. Visa, lumang gani. Palit ng midas na. Hey, yawa. Yan. Bakit na mga sinigado? Ay nalagi. Kan lagi, supak. Yang sa... Wah, yung ginagawa. Ito lo eh. Isa yung clip. Kagong boy. Ano mo ka na isa sa ato na eh? Magay, nagini mo day. Ay, nagini mo na day. Igok mag-apo. Ibol, mag-drive pa. Siya. Bibisit pa kami taman. Tura. Na, nausap siya eh. Ay, awa, nakuhan ko. Ang spectre mo. Ang spectre mo. Ina. Oy, go. Bak na, watay. Lululululu. Nice, binulog game. Tayo, magkakita ni mo. Go, tanan. Tanan namin. Oh, by the way. Nice. Kak, ano mo? Ano ko? Nakapa na dito. Napao? Yan na, wala ko doon. Sige, go. Ay, gago, gabok. Namang kay Arking ko ng kwando ko. Ato, sika, tawa na. Magtanaw-tanaw lagi ba? Di mo si Yaw-Yaw. Talame. 8 seconds, 8 seconds. 5, 4, 3, What the fuck? Ba't ang ina napalitan? Shadow ba siya? Kita dari ay gabi. Ayaw ay, mula si hit Jud. Nawala yung arm. Hindi ako nang mula. Ano lang ako. Ano yung arm? Ilu. Siya. Siya, manang pagkahukay. Ang mag-ako. Sarap ang dalan. Hindi, kabalo ka. Yawa na, may board nila dito. Yo, matikas mo din eh. Ayang ilugang 4K ha. I know you, Kate. I know you. Na, wala. From your bones, I know you, Kate. Gilang, ginako. Ako? Ang ilog ko. Your job. Bro? Tulog ka ba? Ah. Ala. Ben. Ala. Yawa, manadrin. Stay. Dagan na, di Manang ba pa na na? Yawa, dili. Dili, lagi, dagan gani ko magmandayin ko. Oops. Dagan ako na, ay. Tago yan. Ay, bibisik, ay naku, ang pangit na. Isti pag idadaog. Aha, magkita, dari ako. Well, speaking naman, hindi rin Yan na lagi. ay, pwede niya. Ay, gato Ito po niya. niya. Tahan ako niyan. Kita ka to. Oo, katakot niya. Oh, kabantay sa spectate. Wala. Din ba? Din na, din na.
man ako ganit dapita. Gawin ko, gawin ko. Ah, ana, dahil nasa kinsa, dahil parang tabangan na. Wala, di mga Sige. letter. Buwag eh. Yawa mo din iso niya, di ay. Mula yung urong nalawa daw raw. Kita sa bot niya. Dagan ganil. Di man kami sa nang nanagod. Sayang yung mana may buwang. Masa ba? May buwang. Oo, mga malan mo eh, gitar mo ka. Mahala dito. Kinsa mo ba daw yawa? Ay na lang. Ay, dito. Hindi na mo na. Biyos ko rin ko, Sukat ka nun, matato na ito. Nawar, siyo. Sige, gapang. Sundari. Yawa, isa lang, eh. Sundari. Ang Tahan. Dito. Ay, hala. Ikaw, nasaka ako. Where are you now? Lawa ko second skill, yawa. Patay mo Ilang daw. patay mo daw? Ako, nga lang, kung makano, makay third skill ba? Again, be. Hala, yawa ka na, short ko. Paano Wa. Insufficient balance, please top up. Insufficient balance, please top up. Insufficient balance, please top up. Sintri nila. Hindi ka palit word lang. Napay na yung simple. Stop ka lang. Yawa ka. Wala, dagir na. Hala ka, juicy, pajud kayo. Hala. Tagam. Yawa mo ka eh. Hindi mo ka mo dagir. So, Sorry, kanya pa sorry. ko. Awa. Sorry. Stay, huwag bantay. Tropod. Wait lang guys ha. Yun. Gapang ka pa boy. Tapos kita store. Awa. Wait lang ha. Side farm lang. Ang roll mo ganun sa offline, di ka mamatay. Ang panggol, ano yung panggol? Binuangan ako na aking boots. Balik na ba yung boots? Ang pad siguro ng aking boots. Ay, nako. Well, panggol. Saan ko ka? Kala mo mag-vape mo ko. Kaya ka, nulay ka pala ko kaya nagulat mo ko. So mo nung alas, 40 kang buang nga ka. Tara. Di. Ay, illusion. Tara, kanya, putol oh. La! Thank you. Nako pa na. Wala, magbubuhay. Tagal. Ako sabi. Ano, bro? Joke lang. Ten? Ha? Ay, wala. Ano natin? Magaling ko. Sa cup na to? Hawakan ng buwan eh.
Yawa, abot kayo ko. Naabot mo ba? Walo kayo, may ward. Lima po dyan. Nabot ang MK3. O siya lang. Hindi, okay dagger. Ayun, ang tutok ko lang. Ayun na. Sinagan sila ka po. Kaya waka, oy! Ay, bantay ko dinero. Magkakasro ka. Sige, sige, sige. Gawin ko naligaw ng last hit. Duha ka bukuan. Na. Ayo! Back na! Wala kayo. Stand! Ah, kadugay. Stan, okay. Okay, interlace. Yawa ka. Gumay lang yun. Kuha na tuwang. Stan. Ano mo pagkita ba yung Baka kipin? na ninyong roll kit. Ay, yawa matay ko. Crispy, nakabot ang pangko. Kuha sa roll speak. Balat na imkin. Ako, giniginaw. Nakakaba naman. Na warded. Ah, biste, mandi Wow, ligaw. Hindi ka pressure to guys. Hala. Oh, patkaroon lang nakuha na ko. Nice. Good job. Yawa, nasa mid me. D-ward. Grabe. Mamatay din sila, oh, di ba? It's a win-win situation. Gawa nga, oy, sila man ka. Yung pagkasi. Yun na lang. Hindi na. Pero lang ko malay ba? 0-0. Ako eh, zero court dire. Yawa, may ruby ka ni. Ang kanyo Ruby, kay pilingon kayo. Ayan, patay. Support na ruby, no mo nag-award. Hindi ka. Pilingon din kayo. Yawa nang ruby ka na. Sabi na, punta rin na. Ano na istorya? Galagot ko. Ano nga, pulo din ako mag-ibig. Pagkas na dire, sa kanil mulot. Gago mo ha. Pati. Patay ng ayaw eh. Dire ka sa akin. Gusto pa sa akin, pare ko. Lo, yuwa. Balik dere. Gar-eso sila ba? Gar-eso sila. Is George, Ayaw ka to ba? Ayaw na to. Ako na. Oy, gago. Nakadawag na ako. Babay. Nice, Oh, Ren. isa may buyo na Ano may apit na may. Patay na. Basta, ilay ka, look. Patay ko. Awa eh. Di ba sabi Gawa, ko? Lucian Di Rana. ba tayo kayo? Ako lasit ako na eh. Sintri. Nira, may pamalita ka. Ah, si Dre Rom, ah. Ako, ako yung damage. Yawa, oy, piste. Lagot ako. SS. Iwaan mo kay Poises. Rage lang. Rage Yun lang. na patpatayan ito Ayaw lang. ka. Nayawa, ang patay pa na ikaw eh. Ano ko? Stick ang higitan. Hindi, talapit. Wait lang. Wow, food mo spot eh. Mamang ipa. Speed ang top. Isog ka sa tapoy, yawa. Dili di ka oh. Ay, business yun. Diba, dili di ka oh. Kung lisod lagi kayo ang lane, ayaw lang ang top. Ready si LC, third diha. Wala, magalit na rin. Biltay ng bitang ka. Pareho, rate ang level. Ang kwa na, ang iis ah. Di mo ba kung maanang kwan mo rin? MPS o kulitan? Wala, yawa. Duel! La! Sige, objectives na mo eh. Hawa na mo eh. Hindi ka kadagger eh. Kadagger, nice. Ipin na! Tapos sila pa hold. Ano ka dukay? Mga na yung MK, wag ipin na padalong top. Care lang mga. Nakaka-pressure talaga ito kapag ganito guys. Oh, wala nang MK ha? Wala na pwede rin clips. O, paano na ito sila? Nasa na ito sa nakagam. Nasa sila yung ayaw. Oh, tara oh. Nandun yung ayaw. Uyo. Care lang mga. Ay, galing sa gilid. Kiras, bro. Naway, das. Yawa, saya nga so. Kiras na, ayun. Bro. Halata. Halata, good. Di dagan. Ina ba, ina speaker. Gago na kadungog. Di ba mo? Baligyan nila ang mga kwan. Sir, lingon ko ka, dili ka akong isusuwan. Diyan ang babae. Naka TV? Hindi yung dagan Wala ko. naman din ayaw. Wala. Warded mo siya. Kinana ko. Okay. Pinipinas na yun. Nasa atin pa yung bilog. BKB na tol. Oo, napatay Warded, siya. delivery. Ari. Tura, ali. Layo kay Koy Dalawa na Tao lang. Dudong Kibin.
Patay na nanin mo eh. Ano? Yan o, kita. Brad na ka? Bagal lang ako. Sige, sige. No. Bahala kang Baurot, ako manap! Pak kayo! Nayawa na. Yo, Eh, ay! Kap. Sige, nakot. Nayawa na ako. Napostol na. Napagigil ako. Okay, sus. Iwan ako eh. Sige, patay na. Grabe, ang galing tuma... Sige, Bes. Sige, Bes. Galing Uy! ng Sige! tumawag. Bantay. Wala ko meron na. Ang galing ng Ano, tumawag. makarong? Lili. Patay na! Ay, nana. Ay, na bro. Hindi na ako dami. Ayos na. Galing tumago ng kalaban natin. Bro. Nice. Okay. Basta ko sukol. May pang HP. Yo, looking ayos ko. Bulaga, kayo. Yo, patay yung badge. Balos ka sa mido. Uy, lagyan. Adiyo, sa buto. Inspector. Napakoy radio, napakoy mana. Ito pa ko. Bungkag mo pa yung tapos. Hindi ako makakay naman. Sikat. Tips ako eh. Sayang. Siya na lang yung kalaban natin yun. Hindi ako damage oh. Nakaibigan mo. Ayo. Dili tatapit. Tares. Ba't rage siya? Naku. Rage? Ito ko. Nakoy stand. Nakay para, nakay. Oops, sa atin na naman. Karyo daw. Online siya. Oo, tagal pa na akong oras na. Bumino, patay. Tingnan ninyo. Sayang, mag-get the restock ko. Ayun na lang, gumana na. Ninyo? Ano mo nyo? Kahit naman ninyo. Balik ako dyan. Maganda sa nang poker eh. Rewarded sila. Wag po. Maganda na siyang 35 minutes, paabot 1. Patay na po yung kanina. pakiran na to. Bigyan na gusto mong matay ito ba? Linom 2 minutes kung gano'n. Ano magyari? Pero Hindi kaya pa hindi ako. namin nakasamo kayo. Uy, yun naman hindi man nila ako. Ah! Sayang. Okay lang yan. Salamat sa panonood guys.